everyone, this is Nikka and welcome back to my YouTube channel. So for today's video ay mag-unbox tayo ng box from Anie's Garden. Guys, hindi ito sponsored. Hindi ito sponsored, but gusto ko lang siya i-try and for you to witness also kung papayat ba ako. So i-unbox na muna natin, no? Ayan. Sabi ay nakakapayat daw from 5 to 10 kilograms. And tignan natin kung effective ba siya sa akin. Kasi meron silang ano pala. Ano tawag dito? Face powder. Whitening herbal face powder. Ano yun? Powder nga. Ba't parang hindi siya mukhang powder? So, ito na nga siya. Hala, ano yun? Sayang to. Sayang yung ano, plastic. Ito na nga siya. Kita ba? Kita ba? Yan. So, okay naman. Lukot-lukot na yung box. Lukot lang yung box, pero okay naman siya. Tignan natin kung ano ang nasa loob. Okay. So guys, ano to? Ano tawag yun? Naka-sale. Sale ba yung tawag yun? Basta parang naka-sale siya. Parang, hindi pa ako sure ha. For only 1,399 for one box. Pero kapag ka 2 box may discount pa na what? More discounts. Buksan na natin. O, tama buksan. Kaya magpabuksan. Yan! And tada! So, meron siyang water bottle. So, naka-plastic pa nga siya. And plastic lang siya, guys. Hindi siya plastic lang siya. Meron siyang rubber para dito. Yan. So, dito natin ilalagay yung mga items. I mean, yung mga ano ba tawag dito? So, dito mo ilalagay yung mga ano, ito. Ano ba tawag dito? Mga tsaa ba to? Mga tea. At tea nga ang tawag sa kanya. Kasi may nakalagay dito na expiration ay 3 months pagkatapos buksan ng produkto. And then, ang naitimplang tea ay pwede lamang inumin sa loob ng 12 hours. So, yun nga. Hindi ko alam kung kaya niya ang hot water. Pero malalaman natin. Ayan. So, meron siyang bottle. Tapos, meron siyang, syempre, yung ating tsaa na napakarami. 28 pieces. 28 pieces siya. So, drink ka lang every day. It's good for 28 days. At malalaman natin kung papaya tayo. Inside the box, meron pa siyang mga straw. Meron siyang 5 straws. At Splenda, no calorie sweetener. Ay, focus lang isa. So, yun lang yun naman ng box. Hindi ko naman siguro gagamit ito. May mga ano naman ako ng straw. Yung mga bakal-bakal. Bakal-bakal ba yun? Hindi ko lang tawag yun. Basta yun. Wait lang. Buksan ko na siya ha.
Bunot tayo ng isa. Ang nabunot ko ay, ano to? Parang pinato yung ano. Hindi ko alam kung anong mga ano siya, pero tingnan niyo siya. Ito ba? Yun o. Basta mga dried siya. Ganyan. Suggestion ko lang siguro, yung opinion ko lang, no? Sana lagyan nila ng ano, ng names, no? Bawat item, bawat ano. Sana may name para alam mo rin kung ano yung mga ano nasa loob, mga ingredients niya. Ingredients talaga. Kaya nga orange nga, eh hindi mo naman alam kung ano susunod. Basta may nabasa pala ako na ito, 'di ba, orange. Tapos may sampagita. Kakabasa ko lang kanina. Yan. Meron din siyang mga dried dragon fruit. Yan. May pangalan. Wala siyang pangalan. Ay, ito pala! Ayan, pupul to. Ito pala, meron pala nakalagay dito. Ingredients. El Japonica. Bakit ganun? Carrot. Carrot dragon fruit. Ano yun sa'yo? Ay, may mga pangalan, may mga ingredients pala na nakalagay dito. Sige. Eh, akala ko expiration date. Kahit di ko pinasit. Tapos may nakalagay nga pala dito sa box na 3 months ang expiration niya upon opening. Ano upon opening? Na. Yung iba, ang ginagawa nila ay effective daw, low carb eating while drinking this one. So, yung Anie's Garden daw ay pang detox at pampapayat. Yun. Mag-glow daw skin. Hindi ko alam kung mag-glow skin ko. Hindi ko rin alam, parang makikita ka nag-glow skin mo. Pumabata ka, tignan. Yun. Mukha pa naman akong bata. Ay! Adik ko. Ay, tulog pala si Mama. So, yun na nga, guys. Thank you so much for watching this video. Hope to see you on my next video. And kung may mga suggestions kayo na content that you want me to try or mga challenges na kung ano-ano, comment lang kayo sa baba at kung nagustuhan nyo to. At kung gusto nyo rin i-try itong Anie's Garden. Kapag naka-reach tayo ng 1,000 subscribers, pag naka-reach tayo yung 1,000 subscribers, papag-giveaway tayo ng Anie's Garden. Okay? Thank you guys so much. Don't forget to subscribe and hit like. Bye! Ay, nag-stop. Bye! Ayaw pa rin. Ayaw mo na nga. Bye na nga.